sabi mo, hindi ka makaupo. Umiiyak ka sa sakit. Di kanina po si nanay umiyak yan. Nakita niyo po sa video. Di ba tinapatan ko pa ng video yan? Oo. Ano pakiramdam niyo, Nay? Huwag niyo bibitawan. Ano, Nay? Bakit ka nakakalakad, Nay? Ayan na. Hindi nga yan nakakalakad eh. Narinig mo, hindi yan nakakalakad 2 buwan. Binuhat nga lang yan eh. Nakita mo? Siyang kunin. Sige. Nakita mo, 2 buwan. Ba't nakakalakad ka, Nay? Paruin mo si Papa Jesus, Nay. Papa Jesus, thank Sabi you. mo, Nay, in Jesus' name. Hindi In Jesus' name, Nay. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Halika na, babalas na. Bakit nakakalakad ka, Nay? Ang badso. Sabi ko sa'yo sa kanina, kapapalo mo lang ng katawan mo eh. Ako, dinilig ng Panginoon na aking panalangin. Sabi mo kay Pastor, salamat sa pag-inom mo ng sasakyan. Tinanggilan si Pastor. Saan po dito sa dyan? Hindi, diyan sa Celia Altrica. Ay, nga pinairam eh. Ingat kayo hiram eh. Ano? Hindi mo pinahirapan. Natagalan sila. Hindi ka pinahiram ni Pastor? Hindi talaga. Akala ko, Hindi, kanina pa sana sila. akala ko pinahiram kayo ni Pastor. Hindi. Hindi po. Ay, kanino sasakyan? Kapatid Sa kapatid ko din po. Sinabi ko na hindi kami dito pupunta sa Malolos. Kasi hindi rin po siya naniniwala dahil Christian din po siya. Ganun ba? Hindi po kami pinahiram ng Panginoon. Kaya nga po ang dalangin ko na sa Ama. Nagpataka. Uuwi kami ng galing si... 2 buwan pa lang siya, pumasok siya ng medisina, nakakalakad. Lumabas siya na hindi Hindi po nakakalakad. nakakalakad doon sa Mateos. Basta ang nakasanib lang sa kanya, hindi nakikita ng mata. Pero kung galing siya rito sa spiritual at hindi pa ika-ika na siya maglakad, makakalakad siya. Pero kung hindi man siya nakalakad nyo, makakalakad na siya sa medisina. Kasi may sakit talaga siya, pang spiritual. 2 buwan na siya nakahiga. Kailan siya lumabas ng medisina? Kailan ba siya lumabas ng ospital? Kuya, ka na naman matatalanta. Opo. Kailan siya lumabas sa ospital? Yung kay Mateo, nung kailan ba yun? Po yun eh, 28. Nang itong April? February 28 po nung ganito po yun. Nung pinasok po, 28. Nung lumabas po, 4 A4? ng Marso na. Ah. Buwan po noon, hindi na siya nakalakad. Ihilayin mo yung paa mo, Nay. Tapos po, Hilay pinasok mo. ko kay Kabuko. Ano mo din pa mo? Tulak mo. Lakasan mo. Kabila. Yung kabila Makakalakad yan pag ganyan. Tulak, Nay. Kabila naman. Yung kabila naman daw. Baba mo muna yung isa. Ipababa mo, Richard. Baba daw muna siya yan. Ba't Yan, natulala yan, na kayo? Yan. yan. Ano, di ba? Kung makakalakad siya. Ay, praise the Lord. Thank you for Nakalakad na nga eh. Akay ko nga po. Di ba? Sige, mamaya na. Mamaya na ito. Thank you, Lord. Natutuwa si tatay, pero natataranta si tatay. Pero yung anak, kalmado lang. Di ba? Susunod po yung Akala ko pinahiram kayo ni Pastor. Baliktad pala, kanina pa ako puri ng puri kay Pastor. Ha? Sa mapapagamot din. Mapapagamot din yan? Ano sakit mo? Namalik na yan po. Nasaan? Patingin? Ito patuloy. Nasaan? Ba't din ang paa mo? Parang may itim. 2 lang yan, Nay. Puti yan? Yan ang anak niya. Yung magpapagamot. Check mo muna natin, ha? Sige. Kasi na-stuck yan. Matagal bumaba yung dugo niya kanina, sobrang malamig yan. Parang patay yan, hinawakan ko kanina. Ang lamig ng kamay ng paa ng nanay mo. Malamig pa ngayon, lumamig pa. Earphone. Ha? Earphone. Ano? Naka-earphone. Saan? L3. Naka-aircon? Naka-aircon ba kayo kanina? Opo. Di kanina pa naman siya dyan nakaupo eh. Di ba, ginagamot pa namin yung 3 pa. Dapat nakapag-release ng katawan niya. Dapat, hinihila ko sa dito, masakit yung niya. Oo. Hindi sumakit eh. Ikaw lang yung may sakit sa nila, hindi sumakit. Pag hinihila yan ay sumasakit yung likuran, Nay. DPD. Hinga, Nay, bumubuhay yung dugo mo. Hinga, Nay, Ansel. Yun lang. Di ba? Nabubuhay yung dugo mo, Nay. Naririnig mo, lumalagatik. Tuk. Sabi ng DNC. Gumagano na, Nay. Di ba? Pasalamatan mo si Chris. Hindi. Isa pa na eh. Hindi. Huwag mong bilisan na eh. Kinakabahan ka. Dahan-dahan lang yan. Hinga ka, hinga. Hinga, Nay. Yan, okay na. Para makangin, yan.
O, di ba? Tumutunog na yan. Ganda. Kasi kanina, lagi ka na. Nakita mo lang yung sinasaniban yung kanina eh. Nga. Okay. Oh, ayan na po si nanay. Tapos na po siyang na-alignment. At sinaniban At siya sinaniban po siya May ng- nakikita ng mga mata. Anong pinag-iba na? Dahan-dahan lang muna. Ayusin muna, ba Richard? Huwag siyang bibitaw, magkakala ano. Dahil 2 months yan na hindi nagdakad. Siyempre, nagbibigay Tuktok mo muna, Nay. Tuktok mo muna yung paa mo, Nay. Ayusin mo yung upo mo, Nay. Upong dalaga yan, Nay. Yung pong ano, dinalaga. Ayan. Yan ang upong dinalaga. Okay, Nay. At ayun na siya, dahan-dahan. Huwag mo muna siyang ilakad. Ipukpok niya muna yung paa, Nay. Susuportahan dyan. Huwag mo susuportahan. Alalayan lang. Hindi alalay ang ginagawa. Oh, ayan. Pukpukin yung paa mo, Nay. Sabi mo in Jesus name, Nay. Sa may siko. Awak mo yung siko niya, Tay. Sa may siko. Yan. In Jesus name. Ngayon, Tay. Lakad, Tay. Lakad. Ano pinagkaiba, Nay? Walang sakit ng balakang, Nay. Nay, umiti ka, Nay. Walang sakit balakang, Nay. Wow. Ay, kuya. Happy birthday na! Happy birthday! Birthday niya ngayon! Thank the Lord! Hindi, joke lang kasi nakapula siya. O, di ba, Nay? Bumalik ka, 3 days lalakas ka, Nay. Kasi first time kasi gumalo yung mga ugat mo. Pero bawal siya per side, Tay, ha? Opo. 3 minutes lang ang lakad niya every morning. 3 minutes. Huwag mo muna per side. 5 araw na 3 minutes. 5 araw, ay, 7 araw na 3 minutes. 3 araw na 5 minutes. Pag natapos mo yung 10 days, di ba babalik ka? Pag 10 days yan, babalik yan. Tapos, yung natitirang 4 na araw, kasi tama, 14 na no, Masakit mo lalabas. magiging 10 minutes Huwag na. sa aircon. Tapos bumalik ka na. Ventilador. Siguro naman, nakakain ka na ng masarap yun. Masyado, tapos Walang bawal sa pagkain. Ang bawal dyan. Ang bawal dyan, yung hindi puro tuyo. Alala yan, ibalik na siya doon sa higaan niya. Ikot na, ikaw umikot na. Huwag yung ikot, ayaw mo siyang umikot yung paa niya. Yan! Oo, yan. Wala na sakit sa likuran, Nay. Oo. Kasi nagkulang sa ng calcium niya. Nagkulang na yan ng potassium, calcium. Lahat na, bumaba na lahat. Kami hindi kami nawawala ng sabi. Sige. Okay na yan kanina, may tumutusok daw, dahan-dahan lang. Alalayan, Richard. Madalang lang. Kasi Oo. yung motive ko, Ngayon, ay hindi ko magtulak sa katawan niya, Nay. kasi daw, Mamaya mo na ibabayan, Nay. Kuya, wala rin ganun ng mga... Ayan, anong pinagkaiba? yung anak ko, bawal. Hindi, alisin mo na yung salawal ni Nanay. Alisin mo na pala. Baka dali mo na yun. Panahon ganyan naman. Okay na. Nay! Bago ko muna ubarin niya, Tay, kasi papatayin na natin video. Kasi makikita yung sexy ni Nanay. Anong paramdam, Nay? Wala nang sakit. Ganun naman tiyan. Wala. Likuran. Angat ng mga panay. Sabi mo in Jesus name. Tuktok, Nay. Wala sakit. Iangat ang kamay. Isigaw si Kristo. Amen. Yan. Okay na. Tanggalin ang bra. Ay, tanggal.